Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko. So nasa gilid tayo ngayon ng Quirino Avenue. Tapos itong way na to ay papuntang Mabini Bridge saka Nagtahan Flyover. Madilim na kahapon. Tapos yung ito, mas mahaba na ramp na yan ay yan ang exit ramp papunta doon. Sa piling mo. Tapos itong nandito naman na yung hindi pa tapos, ito yung entry ramp naman papuntang northbound naman yan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Good day mga sir. So ngayong araw ay papuntahan natin yung ginagawa nilang Skyway Stage 3 Nagtahan Rampway dito sa may bandang Quirino Avenue. Yung sa likod natin ay yung papuntang ano yun, Buendia, southbound. Tapos itong harapan naman natin ay papuntang north naman to sa may NLEX. Tara, samahan niyo ako at alamin ang magiging progress ng ginagawa nilang Nagtahan Rampway dito sa may bandang Quirino Avenue. Alright, let's go! No quarter right. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you didn't count. I'm here for you, you know. So bali ngayon nasa ilalim tayo ng ginagawa nilang southbound exit rampway papuntang Quirino Avenue. Tapos itong isa naman dito, yung nakaabang dito ay itong abang na to. Papunta yan sa Quirino Avenue extension naman ito. Ito yung main trunk line yan sa may gitna. Ito yung papuntang southbound. Tapos yung sa kabila naman yun, ito yung papuntang northbound. Papuntang ano yan, NLEX na. Southbound exit papuntang Quirino Avenue ito. Yan pababa dyan. Tapos ito naman nakaabang dito ay yung papuntang Quirino Avenue extension dito.
So yun muna yung update ng ginagawa nilang Nagtahan Rampway dito sa may Skyway Stage 3. So yun, maraming salamat sa pagsama sa akin. Again, this is Rex and this is rexDronieTV. Ride safe po sa ating lahat.